Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Janet. I am 26 years old at tambalanista since 2017. Sumulat ako para humingi ng payo. Ang problema ko, tambalan, sa edad kong ito, financially dependent pa din ako sa mga magulang at mga kapatid ko. Wala akong trabaho. Nagtrabaho naman ako noong 2016 pero nag-resign ako kasi I do not see myself growing as a person with the kind of work that I was doing. Sinubukan kong mag-apply sa mga BPO companies, sa mga fast food chains at sa mga factories pero hindi ako natatanggap. Napagod ako sa kaka-apply kaya naisip ko na magpahinga na lang muna. I helped my mom sa mga gawaing bahay at na-enjoy ko ang pamamalagi sa bahay. Sa sobrang pag-i-enjoy ko, inabot ng 5 taon ang plano ko na dapat ay ilang linggong pagpapahinga lang. Aaminin ko, nakakasanay palang umasa na lang sa bigay ng mga kapatid. Sa ngayon, gusto ko nang tapusin ang aking 5-year hiatus at sumubok ulit na maghanap ng trabaho. Nung isang araw, inabot ako ng gabi sa pag-apply sa BPO na gustong-gusto kong pasukan. During the final interview, nagulantang ako when I was asked, "What did you do in the last 5 years?" Hindi ko naman masagot na naglinis ng bahay, naghugas ng plato, naglaba at namalansya. When I heard the question, I felt, parang tingin ko, the employer was looking down on me. Pakiramdam ko masyado na akong matanda para magsimula ulit. Needless to say, hindi ako natanggap. Sabi ng iba baka daw nasa ibang industry ang swerte ko at wala sa BPO. Yung iba naman sabi baka daw sa abroad ako dapat maghanap ng trabaho. Kahit naman saan ako mag-apply, syempre may interview. Doon ako nahihirapan. Tambalan, may mga tips ba kayo kung paano ko sasagutin yung mga tanong sa interview? Yung mga tanong na, what are your positive qualities? What are your negative traits? Why should we hire you? How do you feel about deadlines? Kapag ba sinabing tell me more about yourself, ano ba dapat ang sinasabi? Ang dami ko kasing gustong i-share about me pero feeling ko, TMI. Ano nga yung TMI? Tomorrow more. Impossible. Help me naman, tambalan. Ang inyong tambalanista, Janet. Too much information. Yun. TMI. Okay. Tagal ko nang hindi nag-interview eh. Sipin mo, 18 years na kami dito ni partner. So, baka yung kaalaman namin tungkol sa pag-i-interview ngayon ay noon ay iba sa how interviews are being done today. Hindi ko alam. Although yung mga questions mo or yung mga questions na naitanong sa'yo are yung questions din naman in the past. Yun. So, parang yung common na questions ng interview. Correct.
Ang sa akin, honesty is always the best policy. Kasi minsan, kapag masyado tayong nag-iimbento, ikinakapapahamak po kasi natin yan. 'Di ba? Yes. Ako, I admire a person honest sa lahat ng bagay. Ibig sabihin, brutal truth versus sugar coating. Kasi, alimbawa, kunyari, hindi sa pag-apply ng trabaho, kunyari may kasalanan. Sa akin, mas na-appreciate ko yung inamin mo, inako mo yung kasalanan mo. Hindi yung ang dami mo pang sinabi. Ang dami mo pang pag-sugarcoat dun sa kasalanan. And in the first place, halatang-halata namang kasalanan mo. Kitang-kita sa CCTV, ikaw yung kumain ng siopaw. Tapos, ang dami pang pag-sugarcoat, di ba? May bahid ba ng toyo sa bibaba? Ano ka ba, partner? May bahid ng lipstick dun sa siopaw. Tapos ide-deny mo pa, 'di ba? Mas ikakapahamak mo 'yun eh. Mas maganda yung if you make a Admit if you make a mistake, you admit it and you own it. And I feel like in the same way, ganun din sa interview na magandang maging honest ka about it. Kasi nakikita yan, alam mo, kahit anong etos mo, sanay na yung mga interviewers sa pag-i-interview, lalo na yung mga people in HR. That's what they do. 'Di ba? So, ano na yan, nagpakadalubhasa din sila pagdating sa kahit papaanong reading your behavior, yung movements mo. Sa'yo. Correct, yung mga ganon. Tas alam nila kapag ka ang resume ay etchos lang din ang lahat, di ba? Alam nila yan. So, mas maganda talaga. Ang para sa akin na basic advice that I would give you is to be honest about it. Wala namang, totoo naman, in the last 5 years, nagpaka-domesticated ka. Siguro, ang tamang dapat mong gawin is to use the right terms. Ang pangit nga naman sabihin, on the last 5 years po, naglaba, nagluto, naglinis po, nagkudkod ng kubeta. Hindi eh. Pero kung sasabihin mo siya in a way na parang, I was domesticated in the past 5 years. Mga ganun, kinemelati. Dapat ganun din yung tono. Medyo yung parang, may hangin. Huwag malabsak ka. Yung mga ganun, di ba? I was, wag yung nagpakain kasi ako ng aso eh. Correct, tapos yung nagbugas ng plato sa amin. Tapos yung pagkatapos po nun, sa hapon, ang ginagawa ko, nilalabas ko po yung pusa namin kasi yun po yung oras ng pupo niya. Ay, good luck talaga. Needless to say. Although, hindi ka tatanggapin. Diba? Hindi, syempre, partner, yung sinasabi kong be honest, hindi naman yung sobrang, hindi ka na magbe-best foot forward. Hindi naman sa ganun. Ibig sabihin lang sa honesty is, you just be honest na ito lang talaga yung nagawa mo, ito talaga yung, alam mo, it's more of yung sinceridad ba, na I really want to have a chance, get the chance to build a career again. For the past 5 years, I have been, mga ganong kinemelete, kirap-nerap naman ako. Agree ako doon. It's how you present yourself. Oo. Ganun kailangan. Tapos diba parte, ito pa baka lang makalimutan ko kasi turo bilang business management kami, diba? Hindi ko makalimutan na turo sa akin ng isa sa mga professors namin dati, na pag naghihintay ka for an interview that nagbabasa ka ng libro na syempre dapat alam mo. Pero yung babasahin mo libro, yung make sure nabasa mo naman. Nabasa mo naman, or kahit na hindi mo pa siya natatapos basahin, yung may nandun ka pa lang sa first part na pagka tinanong ka ng interviewer about that book that you're reading, sasabihin mo, I'm just in chapter 10, ganyan. So, I don't really know. Mga ganang kinemelatik. Pero ang dating kasi noon is, instead of waiting na parang natataranta, na parang naninervyos, or parang, ang dating is, you're very calm about it, basa-basa ng libro. Pero sa totoo lang, sa loob ng libro, may prayer book, di ba? May nobina, di ba? Nagkasanto Rosario ka na. Correct, di ba? Yung mga ganun. Turo lang sa akin yun ng isang professor na hindi ko nakalimutan ever. Kasi mga para-paraan din yun para di ba sabi mo nga, partner, it's how you present yourself. Magandang presentation din kasi ng sarili yun eh. Di ba? Correct. Yung ganun. Totoo yun, no? Actually, alam mo, yung majority ng isasagot mo sa isang interview ay hindi manggagaling sa amin, hindi rin manggagaling sa ibang tao. Posible mga tips, pero yung papaano mo kasi ito dadalhin, papaano mo ipopresent yung sarili mo, ikaw, it's on you.
Ikaw talaga Diba? yan, It's girl. on you. Kasi ang lagay, ang dami namin sasabing advice. Tapos sa unang sweldo mo, hindi kami kasali sa samgyup salad. Wag na lang, uy. Nagpapagod lang kami dito sa rep. Siguro very very common lang yung mga sasabihin namin. Siyempre, magdamit ka ng maayos. Correct. Hindi ka pupunta sa isang interview na nakachinelas ka at marumi ang damit mo at hindi ka bagong ligo. Tama. Nabaskil ka. Oo. So magpatuyo ka muna ng basa ng kilikili dun sa Sa CR, sa hand dryer. Correct. Sa hand dryer. Gawain namin yan eh. Correct. Diba? Pag may basa sa parte ng katawan namin, kahit tuhod dun, ay nakikinig pala yung HR, hindi pwede sabihin. charot lang. Diba? Yung mga ganon. Kailangan presentable ka sa madaling salita. Kung may kinalaman sa mga isasagot mo sa tanong ng isang interviewer, nasa sa iyo 'yan. Kasi lahat ng tanong naman ay manggagaling sa experience mo at hindi galing sa experience ng ibang tao. Siguro yung sinasabi mong ano nga ba yung dapat sabihin if tell me about yourself. Yung sabi mong TMI, ayaw mo naman ng TMI, yung too much information, katulad ng, ano ba yung mga too much information? Nung grade 2 po ako. Di ba? Pero kung significant yun. Halimbawa, para interesting, tell me more about yourself. Okay, sasabihin mo, I have a scar. Meron po akong peklat sa kaliwang tuhod. Nakuha ko po to kasi nagma-monkey bars ako, wala akong bantay, tas nadapa ako. And ever since then, tas anuhin mo na, ever since then, I've been very careful about myself. And I realized that kinemerut, gumamit ka ng I realize, I truly believe. Mga pang beauty pageant, yung mga ganun. Thank you for that wonderful question. Yes. Mr. Tignana. Good evening, ladies and gentlemen. Wala naman tao. Good evening, ladies and gentlemen. Board of Judges, Board of Directors, Yana, and the members of the Management Committee. Kahit kausap mo HR assistant. Tapos kailangan yung projection nandun yung nagpapalinga-linga ka, kunyari maraming tao. Kunyari. Tapos nakaganon yung kamay. Right hand over the left. Tapos one foot forward. 1 foot forward. To the Management Committee, to the Board of Trustees, I truly believe that. Yan. Let me answer that wonderful question by sharing an anecdote. Yan. Oo. Yan. Maganda yung pag may ako para sa akin, introduction. Para sa akin, magandang introduction sa Tell Me About Yourself is an anecdote. Isang ano bang ibig sabihin ng anecdote? Kwento tungkol sa buhay mo na interesting. Tapos, dun mo i-build up ngayon yung kung bakit ka ganyan ngayon. Yung mga ganong kinemelatik. Ganyan, girl. And most importantly, regain mo yung confidence mo. Kasi yun yung nakikita ko Kaya hindi mo masagot yung mga tanong na pwede mo namang sagutin kasi nawala yung kumpiyansa mo sa sarili mo. 'Di ba? So, ibalik mo yun. Tandaan mo, girl, una, ang bata mo pa. Ang bata mo pa talaga. Sky's the limit. Yung mga matatanda nga, sky's the limit pa rin. 'Di ba? Ang possibilities. So, wag kang nega na ang tanda ko na, 5 taon na kong tenga, ganyan. 5 taon ka naman nag-enjoy, okay na yun. Move forward na tayo. 'Di ba? Move forward na tayo. Ito, sa totoo naman, 'di ba? Ang sarap kaya ng nakatira sa magulang. Nasulit mo naman yun eh. 'di ba? Totoo Correct. naman yun. Totoo naman yun. So, i-regain mo lang muna ulit yung confidence mo kasi nakikita ko ang nega mo Ang nega mo sa sarili mo, ang nega mo sa lahat. So, lumalabas yan. Lumalabas yung pagiging negative. Totoo, tingnan mo, nasanay ka ding nasanay kang dependent, pati sa amin yung sagot mo sa interview, kami yung sasagot. Kami na din. 'Di ba? So gain your confidence. Marami kang yung sinasabi mong TMI, you use it to your advantage. Correct. Ibig sabihin, ang dami mong pwedeng ikwento. Hindi mo ikikwento lahat, pero tama yung sinabi ni partner, yung highlights lang nung 5 years, yung highlights lang nung wala kang trabaho. Diyan, ang dami mong mapipigang lessons diyan na pwede mong dalhin sa interview. Kung yun, ikaw lang ang nakakaalam nun. Ang mahalaga dito yung may lesson ka So you start with a story, tapos yung lesson mo behind it, and then yung, 'di ba? Yung ganun. Tsaka ang importante din dito talaga yung desire mo. Mukha namang may desire
rin. May mukhang may desire talaga na makahanap. Yan. Correct. And sincerity to your Oo, answer. sinceridad Napaka-importante talaga nun. yun. Huwag kang ibe-imbeto. Correct. Ano kasi ganito, kwento ng kaibigan mo, ikikwento mo dun wag na. sa interviewer. Hindi ganon. It should be your own story. Diba? Ilang beses ko na itong kwento in the past 18 years, diba, na tayo nagtatambala na in one of my previous interviews noong araw, ang tagal-tagal na, yung sinabi ko na I was a thespian, tas hindi ko naman alam kung ano ibig sabihin ng thespian. Diba? Nilagay ko doon thespian kasi nakita ko parang, ay, maganda, parang thespian. Parang inisip ko, parang theologist, parang feeling ko, malapit sa Diyos, diba? Parang ganun. Yung pala, hindi naman yun yung ibig sabihin ng thespian. Para sabi nung interviewer, ano kinikwento nito? Ang layo naman ng sa tanong ko. Pinagsasabi niya. Tsaka huwag ka maglalagay ng mga bagay-bagay sa iyong resume na hindi totoo. Katulad na pag-attend ng seminar, nangyari na rin yan sa akin, 'di ba? May mga nilagay ako mga seminars attended nung college na hindi ko naman talaga in-attendan, nag-attendance lang ako. Yung pala yung nag-i-interview, ay siya po yung nagbigay ng talk sa school namin nung time na yon. O anong nasagot ko? Ngangay. So, ang ending, 'di ba? Wale. O isipin mo 'yun. So kailangan talaga, sincere ka, honest ka dun sa mga ikikwento mo. May pattern 'yan para sa interviewer naman, may pattern na tinatawag, yung STAR. Yun yung madalas sinusunod ng interviewer. Halimbawa, yung STAR, yung situation, parang task and yung mga gagawin. Action and then resolution. Parang tell me about a time when you have experienced blah blah blah. Ay, mahalaga pala yun. Difficult situation. Yun yung kwento, yun yung flow. Oo, mahalaga pala yun. Yung parang sitwasyon kung saan nagkaroon ka ng struggle, correct. yung action na ginawa mo. Tapos paano mo na-resolve? Yung task, yung action, and paano mo siya na-resolve. Yung pattern. Maganda yung ganyan na tapos ang importante is yung resolution o yung parang lesson nga. Yes, kung paano yes. yung pinakadulo talaga yung lesson kasi doon niya makikita paano ka mag-isip. Yes. Tsaka ang pipiliin mo talaga na na sitwasyon, yung medyo naman, yung kakwento-kwento na. Huwag naman yung tipong pang telenovela ang dating. Oo, pwede rin naman, pero kung kaya mong yung doon na sa gitna, 'di ba? Yung gitna lang, ganun. So mag-prepare ka na kaagad ng ganong klase ng kwento kung saan nagkaroon ka ng isang mahirap na sitwasyon na paano yung naging role mo doon, ano yung action na ginawa mo at paano na-resolve ang issue. That's always the pattern. Tapos at saka 'di ba gano'n naman din kapag maski nag-answer ka ng mga test, 'di ba? Yes. Ganun din yung mga tanong. Correct. Yun din yung mga itatanong sa mga essay, ganyan. So, dapat prepared ka na sa mga ganun. Ako, good luck, girl. Pero again, yung content yan, hindi sa amin magagaling, hindi sa ibang tao. Kaya good luck It's nga on you. Ikaw talaga yung makakaalam talaga niyan. At maging sincere ka sa sagot mo. Feeling namin matalino ka ngang tao, isipin mo, diba? 5 years, partner, hindi nga namin alam yung hiatus. Ikaw nabanggit mo, diba? Naikwento mo sa Matalino agad. Hindi ko namin kinagamit sa mga araw-araw na buhay yun eh. Di ba? Alalamin matulog, di ba? Ikaw may ganung term ka pa na ginamit. So feeling namin kaya mo yan. May ka naman. May panggagalingan. May say ka at may K. May panggagalingan ka, di ba? Kaya go! Kaya mo Fight. At sana makahanap ka rin ng trabaho sa lalo madaling panahon at makaganti naman ng libreng dinner para sa mga kapatid mong sinustain ka for the past 5 years. Yes. Pero very good ka dyan na you want to move forward. Sa amin pa kape lang pwede na. Oo naman. Kung matanggap ka sa trabaho mo at matanggap mo ang una mong sweldo, kape-kape lang pwede na. Frap lang kami pwede na. Iced white mocha ha. Cold iced sa akin din. Yan. Ganun ha. Good luck. Galingan mo. Nakakakaba talaga pag sasalang ka sa interview. Hindi naman. Kahit fresh ka pero namamasa talaga yung kilikili mo. Tapos alamig-lamig ng kamay mo. Kasi yung mga tapos parang yung aircon mas malamig. Oo. Alam mo yun? Ganun talaga. Pero kaya mo yan. Akala mo lang di mo kaya pero kaya mo yan. And always remember that
God will place you where you should be planted. Yes. So kung dun sa mga moments na hindi ka natanggap, baka hindi ka kasi para doon. Kasi 'di ba, may Baka hindi mo pa moment para sa lugar na yon. Correct. Agree din ako dun sa timing, sa perfect timing na tinatawag. Kasi minsan kahit alam mong pasado ka, confident Yung feel ka na feel sa mo talagang- sa exam, Oo. nasagot mo ng maayos You yung aced it. interview. Pero hindi ka rin natanggap, Oo. 'di ba? Hindi ka napasok sa kumpanyang 'yun Kasi hindi ka para doon. kasi tsaka nakita din ng interviewer hindi ka perfect. Hindi ka Hindi ka fit. Hindi ka fit para Hindi sa position na hinahanap namin. Correct. Hindi ka magaling. Hindi Mm-mm. lang ikaw yung tamang fit para doon. Para Yes. halimbawa, Yes. for flight attendance, di ba? Kailangan abot mo yung overhead din, alam ko eh. So, hindi pwedeng ang height mo bangkito. Pag gasolito lang yung So- height, parang... hindi ko lang sure baka may bago na. So, para not to discriminate or whatever. Hindi ko lang po din sure. Pero, yun nga baka kaya hindi ka natanggap, hindi ka magaling, kaya don't lose that confidence. Kundi, tama si Porter, baka hindi lang ikaw yung tamang fit for the job. Ikaw hindi, Correct. yung qualification mo, hindi sakto para dun sa ano, Sa job dun description. job na- description. oo, na- Merong na kailangan. hinahanap. Yes, Na sa by job the way, requirement meron sila. Oo, na by the way, Love Radio Manila is in search of a production assistant. Yan. May opening po kami. Correct. Halimbawa, si partner, alam niya naman sa sarili lang pa siya, tapos i-apply niya Marshall. Hindi ako mag-Marshall. Alam ko, alam So, ko may sa sarili disconnect ko. na kaagad. Correct. Alam ko sa sarili ko, hindi ako magaling magluto, saktuhan lang. Hindi ako mag-a-apply na na chef nila, di ba? Nung alam ko Oo. dyan. Di ba? So, kailangan alam mo din yung posisyon. Siyempre, hindi pwedeng, bakit ka nandito? Bakit ka namin, kasi nag-a-apply po ako ng chef. Oh, talaga, ano na ba yung mga nagawa mo? Di ba? Nagprito po ako ng itlog kahapon. Hindi ganun. So, wali na. Huwag ka din magsayang ng time at alamin mo din yung pinapasukan mo para you Yes. don't waste time. Yes. Yun, 'di ba? And siguro habang nag-uumpisa, wag din muna masyadong maarte. Wag din masyadong choosy kung nagmamadali na, 'di ba? Kung sweldong-sweldo ka na. Oo, sweldong-sweldo ka na at gusto mo na talaga magkaroon ng experience, 'di ba? Yung ganun. O, basta good luck ha. Iced white mocha. Yan, pwede na yun sa amin. With bread naman, samahan mo ng bread. Ano lalamig yung tiyan namin yan? Nakatutok sa atin ang mga kabisyo natin na bumabiyahe ngayon sa kasagsagan ng EDSA. Sir Lambert, hello! Good hi, morning! Sir Lambert! Long time no see! And syempre, batiin lang din natin ng belated happy birthday! Ating pinakamamahal na writer ng kwento ng Mahiwagang Burnay na si Miss Jane. Miss Yeah, Jane! Miss Jane Lopez na ang real name ay Jennifer Lopez. O, di ba Oh, taray? diba? Taray ng Jennifer Lopez. Big time pang international Jenny on pala the block. to. Taray. Belated happy birthday, Miss Jane. Birthday niya last Friday. Oo, ang galing-galing yan. Talagang perfect for the for the position Oo, of tamang a fit. writer. Yes. Tamang fit. Yun yung sinasabi po Nag-uumapaw natin. ang nalalaman. Correct. no? O, happiest birthday sa'yo. Pa-smoke ka naman dyan. Charot. Oo. Ay, nako, at salamat sa lahat ng mga kabisyo natin na nakatutok ngayon. At huwag niyong kalilimutan ha sa pagpapatuloy ng ating Facebook Live, ang ating fan scan para sa mga driver, sweet lover. At kung ikaw, super ma'am, kuya, pwede ka na mag-scan ng QR code, yung nandyan na sticker sa'yo kasi pwede mo nang i-scan as in now na. Okay, Docs? Yun. Para makasali po, para magkaroon ng chance to win 500 pesos. So ulitin lang namin kung wala ka pang Love Radio sticker o kaya wala ka pang Love Radio calendar, ang tabayanan nyo. Now na. Now na sa programa ng Tambalan na sa ipagpapatuloy ng FB Live, ipapakita po namin yung QR code ng Love Radio Manila at pag na-scan nyo yun, may chance kayong manalo ng pera. Corrected by. Ayun. Pera! Pera! Nasampal ka ba? Oh. Alam ko naman, nagpapasampal ka ng pera! Yan. Masarap sampalin ng Pera! Yan! O, good luck po sa lahat ng sasali sa ating fans ka. Exit na po kami ha. Don't forget to email us your stories. Send your stories at Mahiwagang Burnay Story at gmail.com. Mali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. Villan Anselmo of NHMFC ay nakatutok at sobrang avid fan ng Tambalan. Thank you very much. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!